Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ala, grabe, nakaka-proud ka. Napaproud ako sa'yo ngayon kasi alam mo na kung paano mag-budget ng pera mo. Grabe, B. Palakpakan. Live na live. Congratulations to you, mabuhay ka. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga, lalo na itong si Alberto Villamor na nakikinig ngayon, kasama nakakatuwa itong mga taong ito. Kasamang isa sa mga green GSM driver na si Emmanuel Salvador. Nararamdaman ko malakas ang kutob ko Malakas ang kutob ko na itong dalawang taong ito, sila na yung mga taong mag-i-invest sa sports watch. Marathon, ano naman yung palibagong budol na sinasabi mo sa amin, B? Teka lang, let me explain. Alam mo, share ko lang. Naalala ko nung ako'y elementary, correct me if I'm wrong, sa mga kabatchmate ko dyan, may mga binebenta sa palengke yung relong may projector. Alam niyo yan, yung ilaw, yung relo siya na pangbata siya Tapos mabibili mo siya sa mga around 150 pesos. Tapos itong relong ito, kapag ka tinapat mo sa sahig, may mukha ni Ben 10. Tapos meron pang iba, yung relo naman, na digital din siya. Anong tawag dun sa analog ba yun? Yung mismong number lang yung nakikita mo, wala yung kamay. Eto namang analog na to, after few months, siguro sabihin na natin pinakamatagal is 1 year. Biglang makikita mo na brown out. Na para bang wala ka nang nakikita dun sa relo mo, sayang naman yung gamit mo. Pero ngayon, sabi ko nga, since 2025 na rin naman, at saka feeling ko, ito rin yung isa sa mga, actually hindi ko feeling talagang I believe. Naniniwala ko ito sa mga pinakamagandang investment na pwede mong bilhin. Ang pagkakaroon ng isang sports watch. Number 1, bakit? Alam mo kung bakit? Kapag ka meron kang sports watch, B, pag may sakit ka, automatic ang relo mo, siya unang makakaalam kung kailangan mo mag-file ng sick leave. Oo, actually, pag ako nakatingin ako sa relo ko, there was this one time, pag tumatakbo ko, sobrang sakit ng katawan ko after training, tapos galing ako sa trabaho, uuwi ako. For some reason, hindi ko alam kung bakit hindi ako makatulog ng maayos. Sabi ko, sige, let the watch do its work. Pagkagising ko kinabukasan, kita ko dun yung number of hours of sleep ko. Nakalagay 4 hours. Tapos nakalagay dun low. Oo, may mga ganung datos kasi pagdating sa sports watch Pag nakalagay na low dun sa sleep mo, ibig sabihin may sakit ka. By the way, I am using Coros watch. Isa po sa mga pinakamagandang relo yan. Shout out sa Coros. Tapos, maliban dyan, ayun ang isa marunong siyang mag-track ng tulog mo. So, malalaman mo, syempre, sobrang halaga ngayon na meron kang 7 to 8 hours of sleep para hindi ka nagugulat kung bakit hanggang ngayon, ba't ganyan ang itsura mo. Hindi, actually, sobrang halaga po na meron kang 7 to 8 hours of sleep para lang makabawi ka sa mga pinaghirapan mo buong araw. At syempre, maliban dyan, sa pagkakaroon ng proper data pagdating sa pagtulog, isa sa mga nakikita ko talagang benefit pagka meron kang sports watch. Alam mo kung ano? Lahat ng gusto mong gawin, lahat ng mga gusto mong i-track, distansya, pinuntahan mong kabit, nakikita niya lahat. Kunwari, gusto mong pumunta. Teka lang naman. Ito naman si December Avenue nagmamadali. O sige, mamaya tuloy-tuloy natin yung kwentuhan natin But for now, makinig ka muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. At dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay hindi na lang Basic. Pipili